So magkano siya? $10. $10? Ayan guys, nag $10 na ka. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Video, so nakilala ko siya through YouTube. So ngayon, andito siya guys. Then we're gonna choose the toppings or? Yeah, so Okay. you guys want to take a look at that right now? Yung Yung bagong tag natin yan. gaganda. So what size is that for you guys here? We're gonna try the large one. Are we gonna enjoy this one? I think the ice cream tastes a lot better than the Then the yeah. But the dragon spice is a lot more. So. There's another store here before we open. When this one open? Sweet Jesus was an ice cream place. Oh, I see. Yeah. Like this. I think I can remember that one. The sweet pieces. Ayun pala yun. Oh yeah. Naka-video. Naka-play. And sauce for you guys here? Nawawala ako sa pag-vlog. I'm so excited to try it though. Can we have mini M&M's? And we want to make it colorful. Just put a drop because we're gonna put some more sprinkles Rainbow sweets? and marshmallows. Hindi pa pwede sa GoPro. Pwede din, pero ano kasi package ko natin? Do you want anything else? So how many people can share this product? It depends. Yeah, it depends how much you're gonna Maybe we're 20, but I think we can just try one. So what's this one? What's that? These ones here? Yeah. These are dipping sauces for them. Ito. Malamig ba? Malamig? Malamig. Kaya, hawa mo may... Ano ba yan? Yung pinanood ko lang sa video. Oh! Meron na kaming film na mga... Siguro 3 minutes na. 3 minutes na kagad. Mabilis pa dapat pala kainin agad siya. Bakit matutunaw? Tunog eh. Mawala yung nitrogen yan. So magkano siya? $10. $10. Ayan guys, nag $10 na kagad kami. Mamaya i-transfer ko na ito lang. Medyo pricey. Presyo ni Victoria. Medyo pricey siya guys. Okay. So, right away. Look. Let me have you like this. I'm sorry. Oo. Pero huwag ka dyan, may bibili. Oh, we're gonna try it with ay, matusok. Yan. Oh my God! It's freezing! Ayan guys, binigyan kami ng free refill kasi first experience namin. Daming tao ngayon kasi Sunday. Hindi tayo makasingit.
ganon. Maglalakad. Oh my God, meron pa pala silang second branch. Ang mabili tong Dragon's Breath Dragon's Breath. Yan, second branch. A few moments later. Hello. Saan mo ako nakikita? Ian, Siyan. can you see him? Can you see me? Can you see us? Yes. Huwag mong niliwin doon. Bibigay ako sa'yo. I'll give you something. Sino? Diretso lang. Ito. You wanna play with this? I'll show you. Ay, baka malagay itong shirt ko ni Mami. Huwag yan. Ay, ito nga. Okay, let's go. Pagkatapos namin mag-meet sa West Edmonton Mall, kasama ulit namin si Ronald, ang Pinoy YEG, Bagong vlogger. vlogger. So nandito kami ngayon sa Pinoy Grill dito sa may west of Edmonton. So malapit to sa may, malapit siya sa Edmonton Mall, West Edmonton Mall, sa likod lang. Siguro 1 minute ride. Mga 1 to 2 minutes mayroon lang. So ayun, kakain muna kami, tamang bonding. First day ng pagkikita namin ni Ronald. So marami kaming mga gagawing videos soon. Kaya pag may time pa, tapos Pag may... Saka, sabi nila mag-regular off ko na Sunday. Sunday and... Ay, iba. Parang fix ng off ko. Hindi, parang Sunday, kasi, Monday. fix ko next start eh. Wednesday, Thursday ako tapos. Wednesday, Thursday ako. Ngayon, Sunday, Monday ako. Pwede. Ito pala yung soup ito, play with that. Number 10 yan, ano ba? Kung kumain nyo dito, may libre soup. Pag nag-subscribe kayo sa channel na. So, Pwede na mag-cheat. Pero pagka nanonood ka pa lang, bawal mag-cheat. oh wait lang. So magsa-shoutout nga pala ako. Shoutout nga pala kay Bev Josephine Espinosa. Nag-comment. Shoutout sa kanya, tsaka kay Bert Escano. Philippines represent. Kay Eric Ange. Kay Siam. Si Ian Bautista. And hi to Chanel. She's working with me. Alam niya na yan. She knows where it is. Kailangan English na kasi. Shout out siya. So ako din naman magka-shout out ako. May pinapaliwanag nga pala sa akin si paring June Pacis nga pala ng Tim Pacis vlog channel. Ang monetization, Pinag-uusapan namin kasi mga bago lang kami sa larangan ng pagbablog ng YouTube. Ayaw din sa aking mga pagsasaliksik. So, ayaw kasi pagsasaliksik, diba? Kasi pag magsisimula ka ng video, pag mag-YouTube ka, kasi ang YouTube kasi, merong ngayon, nagkaroon na sila ng requirements. So, kailangan kasi ma-hit mo yung 1,000 subscriber. Wala naman siyang limit kung kailan mo siya ma-hit. Diba? 1,000 subscriber and then kailangan meron pang 4,000 minutes. Sabi ng 4,000 minutes na yun, hindi siya sa viewer. Hindi siya sa yung view time ng viewer na subscriber. Kung meron kang, for example, Meron kang 1,000, for example, meron ka ng 1,000 subscriber, and then, Hindi naman sila nanonood. hindi naman lahat manonood yun. Pero ibig sabihin, dapat makaipon ka ng 1,000 minutes sa mga videos mo. So, na-hit mo na yung 1,000 subscriber, meron ka ng, na-hit mo na yung 4,000 minutes ng panonood sa videos mo. Ngayon, mag-a-apply ka ng monetization. Ano yung monetization? Ang monetization, i-apply mo yan sa YouTube, sa company. Meron dong mga pipilapan to o something ganyan. I-enter mo yung mga information mo, details, especially PayPal mo yung mga ganyan. Doon, maghihintay ka ng 1 to 2, 3 months pa para sa approval nila. Ngayon, pag na-approve ka ng YouTube, dun na. Papadalan ka ng email, congratulations, na-approve ka na, ganyan. So, doon, papasok na yung commercial sa iyong mga videos. Doon ka na magsisimula. Pero may choice, sa tingin ko lang, ma-interrupt ko lang. Meron kang choice na pwede ka magpa-ads or pwede ka Hindi, sila ang pipili ng ads kung Sila nasa talaga. region ka. For example, nasa Canada tayo, yung papasok na commercial sa mga videos mo,
is nasa Canada, for example, presidential, mga bangko, ganun. Kung ang mga viewers mo naman ay nasa Pilipinas, ang papasok na commercial doon sa videos mo is Philippine product, of course. Ang commercial ay nakadepende kung nasa ang bansa. Pero hindi sa view, okay. Hindi. Kasi hindi mo ikaw Automatic commercial. kasi yun eh. Hindi mo ikaw commercial yung mga Philippine products. Pag ang iyong videos ay maraming viewers, millions talaga, or sabihin natin 100,000 plus, i-divide nila yung ang videos mo. May sasabihin ka ba, bate? Anong sabi? Hindi, sa mga kamag-anak mo. May marami ka bang kamag-anak sa Pilipinas? Oh, yeah. Binabati mo si? Ha? Pwede mag-greet ka. O sige, binabati ko lahat, yung mga kamag-anak namin sa Philippines, sa Laguna. Laguna rin ako. Oh, Kanlubang kami. Masapang, Victoria, Laguna. Victoria, Laguna kayo sa may Lampas lang malapit sa Los Baños. Kalamba kami, te. Kalamba. Malapit lang tayo. Bahay para tayo. Masasarap tayo magluto eh, no? So guys, mag-iwalay muna kami. And thank you guys for watching our videos, and don't forget to subscribe Pinoy YEG, and then Tim Pacis vlog channel, and don't forget to hit our notification bell down below para update kayo sa aming mga videos. Thank you. So ayan, marami kaming natutunan kay Tim Pacis vlog channel. Babay muna ngayon.